Oh, 'di ba, guys? Ang ganda. Okay. Ang ganda. And guys, let's go! This is your pambansang Dora, nandito sa Slovenia at pupunta tayo sa Castle. Hindi kaya may Dracula dyan, charot. Charot lang. May dragon. Oh, dragon. Oh, well, sabi nga ni ate, may dragon daw. Sabi ko Dracula pero dragon daw meron. Medyo mainit-init guys, pero it's okay. Hindi naman tayo takot umitim ngayon. Hayaan na magpaka-negra, ganun. Ayan guys. So, ito yung ticket natin. Ayan. Same na yan sa castle, tsaka sa cave. Later on, pupunta din kami sa cave. So, tignan natin yung dragon. na sinasabi niya Ate Mariel. Ate Mariel, siya po si Ate Mariel. Ayan, ang fashionista naming kasama. Oo. Ang daming mga bat. Ayan. Ayan. Ayan na guys. Audrey. Adi. Italiano, inglese va bene. So, ladies and gentlemen, welcome to Predjama Castle. My colleague will give you audio guide, and in each room, press the number. Numbers will be on billboards like this one. Oh. So here, obviously, start with number 70 and listen like a telephone. 71, 72, and so forth. Okay, and please show me the tickets. So I scan the tickets. My colleague will give you audio guide. Yeah? So, which language? English. Let's do the English. Okay with English? Yes. Yan po. Yan papakita mo. Thank you. Thank you. Yes, please. Dinan niyo yan. Okay. Thank you. Ayan, papasok na tayo guys. So, pwede na ba natin itong-ito? Pwede na siguro. Hi! Diretso lang po, diretso lang. Ayan guys. So.
Predjama. Ayan siya, guys. Mas gusto ko sa cake. Walang masyadong ano dito. Ayan, si Father. Magmano tayo. O, diba? May courtroom daw to, courtroom. 70. Courtroom daw yan, courtroom. Torture chamber pala. Dito ang torture chamber, guys. Grabe naman. Kung sino man na torture dito, sana manahimik na kayo. O, yung sungay. Yan ang sungay, guys. Oh, 1684 pa yan, ah. Nahuli, 1684. Ito, 1885. Yung mga sungay ng ano. Doon na tayo. Ayan, guys. Ito po ang dining room. Sala di pranzo. Wow. Ayan, no, overlooking the mountain. Pagod na sila sa kakaakyat. Hi! Say hi! Hi, Lumel! Hi, say hi! Hello! Hi! Okay. Ayan. After that, kain na kami, guys. Kasi pagod na kami. Naubos yung energy namin sa pag-akyat.
Grabe, ang taas pala nito. Castle na to, castle cave na yata. Grabe to ah. Tignan nyo naman. Ano, okay na? Oo, sunod na kami. 92. I love this. Oh, diba guys? Ang ganda. Okay. Ang ganda. Balon, balon, balon. Baka may ano yan, may lamok. Lamukin ka. Hi, sir. Ay, hindi tayo pumunta dito kanina, no? Oo nga. Sige. Meeting ng kanyang mga kawal. O diba? Tagalog na Tagalog po ako ngayon. Hindi English, hindi Ilocano. O diba? Siya po, tingnan naman ang kasuotan from top to bottom. Ayan. Makarni kang makarni ka. Bakit naka-sandal shoes if lalaki? Oo nga. Dal shoes siya guys. So dal shoes. Ganyan siguro ang mga sapatos ng kapanahunan niya. Dal shoes. Hindi siya rubber shoes. Hindi siya leather shoes. Dal shoes siya. Oo nga. Galing. Oo nga, tinitignan ko nga yung mga bat.